Handa na ba kayo? Oo, handa na kami, handa na. Oo, handa na kami. Ah, sige, sige. Kanta na. Ay! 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 Sabi ko na, Barbie. Barbie. Best officially nga partner category A, Kalampitos TV. Ayan, isang mapagpalang araw po mga kalingap. Pupuntahan ulit natin ngayon si RG. Yung bibong bata na mahilig sumayaw ng TikTok mga kalingap. Ito, may regalo tayo sa kanya. At mamaya nyo po malalaman kung anong laman ng regalong ito. Ayan po, kasama ko may mga Santa Claus din po sa likod. Kiko! Kaway ka, Kiko! Ho, ho, ho. Ayan, let's go. And 1, 2, 3. Mga kalingap, Merry Christmas po. Pupunta tayo ngayon kay RG. May mga kasama tayo, ayan. Ayan, mga Santa Claus din. Bibisita kay RG. Ayan. Maraming po salamat sa nag-sponsor, yung taga Italy. Yan, salamat ate. Ay, salamat ma'am. Ayan. At shoutout sa ating mga organic sponsors, Tita Cora, Tito Clem, Manay Bipardo, Ate Bia, Ate Paloma, at si Ate Taiwan. Yan. At sa lahat ng mga anonymous sponsors natin, ayan, kasama na dyan si Ate Italy. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat at happy Merry Christmas pala po. Ayan, salamat po. Oh, si Kiko. Oh, masyo daw kay Mama Kiko. Si Kiko. Kiko. Mati mga Santa Claus. Nawalat kasi yung Nasaan ang bak? Nag-abang? Oh, andyan si RG. Hello. Ay! Oh. May regalo ko sa'yo mo. Ano na? Oh! Saan tayo mapunta? Ha? Saan tayo mapunta? Oh. May regalo ko sa'yo mo. Oh. Vitamins. Oh. Ito, bagas. Ah. Ay. Oh. Isod na dali. Oh. Maputik-pati kami. Oh. Merry Christmas. Masayaw kayo dahil mamaya, masayaw kayo. Ano? Oh. Ay! Oh, bless lang ko ba? Dara kulun. Oh. Yan, salamat sa sponsor natin. Ang anonymous sponsor. Galing at Italy. Oh, ito pa. Gatas mo. Yan. Matumba po. Ito pa. Ayaw. Nagtabang na. Ito pa. Lakan na. Oh, Milo. Ala. Ay. Mailo daw niya. Ikatrambati ginunoy. Mailo. Ko, wajay di ko. Ko.
Gralawi ka na. O, sardinas na yun, sardinas na, tsaka kape. O na. Ito, inumin mo to ha. Oy, inumin mo ni, vitamins. Ano? Vitamins. Regalo ko. Yan. May regalo ko sa'yo. Buksan mo ni. Ito. Ay! Buksan mo ni. Ah, Ano yan? Ano yan? Oh. hindi, hindi. Hindi ka, tuka mo. Ah. Oh. Yes! Yes, gusto mo yan, gusto mo? Ayaw mo na, ayaw mo. Ano yan? Baril-baril. Ito ba, ito ba? Ito. Magapang yan, magapang. Hindi, hindi pala ito. Muna yung pinto. Parang ayaw niya. Saan? Ayaw niya. Ito. Buksan mo ito. Ano? Mabuksan mo kaya. Canada. Ah! Gusto mo yan? Ito, ayaw mo. Gusto ko. Ayaw. Pero parang natuwa siya. Buka daw. Ah, Hindi ka. gusto mo to? Ay! Ewan ko rin. Dalawang gusto mo? Ay! Sabi ko na, Barbie! Barbie! Sabi ko na! Yay! Sabi ko na, Barbie! Oo, ito, sapatos mo. Dito. Ito ko dito. Ano? Sapatos siya, sapatos. Habon na. Habang mo na. Gusto niya daw. Ay, gusto niya. Ano. Ronnie! Ay, mga kalingap. Gusto niya yung ano, mas gusto niya yung... Ayaw mo to, ayaw mo. Ayaw mo to. Ayaw mo. Yan daw. Gusto niya daw, gusto. Gusto niya rin yung mga kalingap, yung ano, yung Barbie, tsaka yung... Ito. Dahil masasik ha? Yaag dapat eh. Ay, yung bait ni Kiko. May regalo si Kiko. Ayos, Kiko, ayos. Yan. Share daw. Share daw. Share daw, Kiko. Share rin na. Mike! Dahil na. Huwag na, Mike. Mike. Mabili na lang. Makanta, mabili da. Oh! Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga kalingap supporters.
Kanta, kanta. Pasay gibisalan, lekong sa skidi, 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 skidi. Pasay gibisalan, lekong sa skidi, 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 skidi. Pasay gibisalan, lekong sa skidi, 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 skidi. Motola sa kabilang banda kami nang hinahanap ko. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayan, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga bot. Now, okay, let's get happy and let's get smile. Hey, Never take my smile. Okay, okay. Merry Christmas, RG! Ayan. Yes. Oh, may bago kang kaibigan si Kiko. Bagong kaibigan si Kiko. Hello, Kiko, RG. Yan, si Kiko, ang ating karapitos dancer si Kiko. Lupit na panood niyo, mga kalingap. Malupit siya kasi si RG. Ayan, ito, ayaw mo. Ayaw mo. Gusto ni RG yung ano. Ayan, bigyan yan ni Kiko, ano. Merry Christmas. Ay, o sige, mapaalam lang kami saglit. Ano? Pupalis tayo ng guhit ng palad. Tinadhana. Ayan, tinadhana kami ni RG. Ayan, RG, mapaalam lang kami. Merry Christmas. Nay, Merry Christmas. Ayan po yung lola ni na, ano, kasi sa inyo na po yung bigas, ano. Tapos sa mga grocery, gatas. Yung vitamins, mapainom niyo po si RG. Ano? Ayan. Paalam na kami, RG. Bye-bye. Merry Christmas. Sige, salamat po, salamat. Ayan, salamat po sa nag-sponsors. Yung taga-Italy. Ayan. Anonymous sponsors natin. Ha? Sige, may sasabihin si RG. O, sige, ano sabihin mo, RG? Ha? Maganda. Maganda daw, maganda. Oo, maganda yun. Ayun. Kanta din, kanta. Sampol. Sampol. Tingin ka doon sa camera. Sampol. Oh, sige. Salamat na. Salamat dali, salamat. Dali, salamat. Ano kinakanta niya? Di my lady. Di ba lady? Ano kinakanta niya na? Di my lady. Para sa nanay mo yan, ano?
binabaril. Kanta na kanta. Kanta na dali. Off mo natin, off daw mo natin, off. Oh, okay na. Hindi ka na binabaril. Ito bagay na kanta. Okay, magay na kanta. Anong kanta mo? Dali na. Bako yan. Ito bagay na kanta. Tawo. Yan. Tawang ka naman kanta Ah, mo. dali. Bigyan kita papasko. Itong buhay mo. Dali na itong buhay mo. Buhay mo. Oh. Pakaraya. Handa na ba kayo? Oh, handa na kami, handa na. Oo! Handa na kami. Ah, sige, sige. Kanta na. Okay, ito may papremyo pa. Oh, premyo. Salamat. Salamat. Oh, thank you. Sige, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, RG. Merry Christmas. Yan. Salamat, salamat. Salamat, Nay. Alis na po kami. Nay. Yeah. Merry Christmas. Yeah. Bye-bye. Flying kiss, flying kiss. Flying kiss. Yeah. Sige, Nay. Merry Christmas po. Babalik ulit kami dito. Bye-bye. Bye-bye, RG. Bye-bye, RG. Yeah. Babalik, ano? Opo. Opo. No po. Balik kami. Oh, ayan, sino ako, sino? Tinda ito. Kalampitos. Bye-bye, bye-bye. Flying kiss, flying kiss. Flying kiss, flying kiss. Yeah, bye-bye. Merry Christmas. Sige, Nay. Nagdasal pa. Natin. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat.